Pleasant day po sa lahat. Samahan niyo po ako sa pagpunta ko sa DFA SM Manila Branch para sa personal appearance sa pag-renew ng passport. So bago po tayo pupunta ng DFA, mag-secure po muna tayo ng appointment online. So type nyo lang po passport.gov.ph. Pili lang po kayo ng petsa kung kailan nyo balak pumunta, kung anong oras at kung saang DFA branch na convenient sa'yo. So provide nyo lang po lahat ng information na hinihingi sa application form and then i-print nyo po pagkatapos. So doon naman po sa payment, i-print nyo rin po yung payment receipt na marireceive nyo sa email nyo pagkatapos nyong magbayad. Ako po kasi nagbayad through GCash ng 1K, pero may mga iba pa pong payment method doon na pwede kayong pagpilian. Meron din po akong separate video tutorial para sa pag-setup ng appointment online for passport renewal sa DFA 2021. Ililink ko po sa description box. Paki-click nyo na lang po para ma-follow nyo yung step-by-step process. So bago po tayo lumabas ng bahay, i-double check po natin yung mga dala nating requirements. So isang copy ng printed application form, 2 copies ng printed payment receipt, isang extra valid ID for identity verification, at yung old passport po natin, ipa-photocopy na rin po natin. Isang kopya lang ang kailangan. Pero meron din pong copier dun sa DFA office. 3 pesos lang yata yun if I'm not mistaken. Yung office ng DFA SM Manila Branch nasa 5th floor. So, akyat na po tayo. Mahigpit pong ino-observe ang social distancing dito. Temperature check muna bago pumunta sa appointment verification section. Kaya ma'am? Appointment ko today. Abot na, 11 to 12. Abot pa yan ma'am. Wala naman tao sa loob, puro lang kasi yung pending na ganyan. Kaya na nagtatagal eh. Punta na kayo dun ma'am. Ay, diretso na ba? Hindi na O, diretso na kayo. Mama. Yung pinaka-importante po pala sa lahat, pagpunta nyo sa appointment day nyo, magdala po kayo ng ballpen. Nakalimutan ko po kasi magdala ng ballpen. Thank you sa ballpen. Kailangan kasing mag-fill out ng form para sa contact tracing. So, dun sa nagpahiram sa akin ng ballpen, thank you very much. So, dito sa verification section, i-confirm lang nila yung appointment mo, tapos ipipresent mo lang yung dala mong documents. So, after po ma-stamped yung papers natin, diretso na po tayo sa processing section.
wala akong dalang photocopy ng passport ko. Good thing meron palang copier dito sa DFA. Magkano po? So dito po sa processing section, double check lang yung details mo, check yung papers mo, o kung may iba ka pang kailangang documents na i-provide. Tapos tatanungin kayo kung for pickup or delivery ba yung new passport mo. For delivery po, may konting fee lang aside dun sa binayad nyo, depende sa location. So pagkagaling po natin sa processing section, didiretso na po tayo sa encoding section para makunan tayo ng fingerprints at mapicturan. Para sa mga pinili ang pick-up, bibigyan po kayo ng slip para matawagan o matext nyo yung DFA to confirm kung ready na yung passport nyo after 12 working days. So after a couple of weeks po, nag-message ako sa DFA via text. In-ask ko po kung ready na for pickup yung new passport. So ayun po, nung ma-confirm ko, gumora na ako agad sa DFA SM Manila para i-claim yung passport. So pagdating ko po doon, wala pang 5 minutes, pinresan ko lang yung slip sa guard, nag-antay lang ako ng turn kong matawag, and then after kong pumirma sa logbook, binigay na agad sa akin yung new passport. So yun, napaka-smooth lang ng naging transaction ko with DFA mula pag-set up ng appointment online, personal appearance, at pag-claim mismo ng new passport. 2 thumbs up talaga sa mga employees ng DFA at sa super bilis nilang process. Excellent! Excellent! A little bit of sightseeing muna bago tuluyang umuwi. At saka syempre, magmiminindal muna. Yup, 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 yup. So yun guys, watch out po sa mga upcoming videos. Thank you for watching and hanggang sa muli!